nang araw ulit guys and welcome back sa channel natin. Ngayon naman tuturo ko kayo kung paano bumasa or simpleng paggamit ng multimeter. Merong dalawang klase ng multimeter, yung analog at digital. Am um, ituturo ko muna sa inyo kung paano gumamit itong digital multimeter. Ito kasi mas magandang gamitin kasi halos accurate na yung reading niya kasi yung lalabas ditong reading niya, yung number na niya kung halimbawa 220 volts or kulang sa 220 volts yung lalabas na reading niya. Um, ito nga palang video to ay request ni Sir Ronald Mendoza. Um, papakita ko muna sa inyo yung parts ng ating multi -tester. Ang bawat multi-tester nga pala merong test probe na gaya nito. Itong black para sa negative, then itong red para sa positive. ah uh, meron din siyang selector or knob which is kusa natin or ano yung itetest natin. Kung halimbawa dito sa AC or AC volt yung alternating current, yan yung kalimitan na gamit natin na uh, kuryente sa ating bahay. Tapos itong DC, yung direct current or yung mga gagamit natin sa battery or mga charger ng ating cellphone. Uh, tapos ito, volts din siya. Um, DC din pero Um, pwede, kung halimbawa, susukatin nyo eh, mga mabababang boltahe lang ng DC, yung millivolts na para mas accurate sya. Tapos, dito naman yung ating ohms or yung pagsukat ng resistance, tapos yung continuity, um, seselect lang natin sya dito kung anong kailangan natin. Kasi ito, yung sa diode, tapos ayan, yung continuity, yan yung merong parang sounds. Tapos, ito yung ating sa capacitance na pagsukat. Then, ito naman yung sa ampere. Kung sa DC, kung ilang ampere. Tapos, ito yung range ng ampere. Kung DC or AC na susukati natin. Tapos, guys, ito yung hold. Um, ibig sabihin niya, na limbawa, may nasukat tayo, then, gusto nating tandaan. Ipe-press lang natin tong hold, then, yung kanyang reading, um, mag-i-stay siya dyan hanggat hindi natin pinipisa ulit ito or pinipress itong hold para siya mawala. Then tapos, itong black probe ng ating tester, dito lang natin siya ilalagay sa may nakalagay na com or common. Then, ito namang red na test probe natin, dito na, depende kung ano susukatin natin. Kung halimbawa ampere, pwede dito siya, dito natin siya ilalagay. Then kung mga Um, sa AC lang or DC o kaya yung ohms natin, yung resistance, na ito naman meron siyang sign, dito natin siya ilalagay kung ano yung susukatin natin. Okay, pakita ko sa inyo guys kung paano ginagamit to. Unahin muna natin yung ating AC or alternating current. Okay, ito yung ating extension cord uh, um, sa ating outlet. Sa pag-test ng ating AC o ng kuryente, um, ingat lang tayo guys kasi 220 volts to, um, malakas din to or delikado sa atin. Kaya ingat lang tayo sa paghawak ng ating test probe. Make sure natin, paghawak natin ang test probe, hindi tayo didikit dito kasi may tendency na makakuryente tayo. Kaya ingat tayo lagi guys. Yan. Sa pagtetest nito, ilalagay lang natin siya sa AC. Then, lagay lang natin yung test probe natin do sa dalawang pinong ating outlet. Ayan. Ayan, meron siyang reading na ayan, 221 volts. Um, sa AC guys, okay lang yun na magkabaligtad. Kahit um, wala kasi siyang polarity. Ayan. Yung pa yung reading natin, 221 volts. Okay. Lipat naman tayo guys sa DC. Lilipat lang natin yung ating knob sa DC. Meron ako ditong battery which is 1.5 volts. Um, sa, AC, sa, DC naman guys, kailangan natin meron siyang polarity or positive or negative. Meron siyang polarity kaya sa pagsusukat natin, yung black sa negative, then yung red sa positive. Yan. Tingnan natin kung 1.5 volts nga siya. Ayan guys. Yan. 1.5 volts. Pero guys, sa pagsusukat nito, okay lang naman siya magkabaligtad. Hindi man maapektuhan yung ating multimeter. Ang problem lang, yan. May nakalagay siyang negative. Ayun. Negative 1.5 volts. Um, pakita pa tayo ng ibang example ng DC. Ayan, itong charger ng laptop. Try natin. Plug muna natin siya sa ating extension cord ayan. Tapos ito yung dulo niya. Guys, ang negative dito itong labas na ito. Then ang positive yung nasa loob na yon. Try natin kung ano nga talaga siya. ayan Um 19 volts ang lalabas sa kanya kuryente. Yung black sa negative, then yung positive ay yung red. Ayan. Ayan guys, 19.5 volts DC. Big sabihin, okay yung ating charger. Um, nalabas talaga sa kanya ay 19.5 volts. Ayan guys. Tapos, meron din ako ditong battery. Um, sa battery naman, malalaman natin kung fully charged pa ba siya or hindi na. Doon din sa DC, o, gaya nito, ayan, 6.4 volts ang kanyang capacity. Lagay lang natin, negative, 10 yung positive. nakita nyo guys, hindi man lang nag 1 volts yung lumabas sa kanya. Ibig sabihin, um, wala na siyang charge or low bat na siya. Yan, diyan nyo rin makikita kung talagang full charge yung ating battery. Kagaya sa mga sasakyan natin, ganun din pagka bumaba sa 12 volts yung reading ng ating sasakyan um, ganun din yon tapos sa uh, alternator ng ating sasakyan ganun din ng pagtitest um, pwede nyo buhayin yung ating sasakyan makikita nyo kung nagcharge yung alternator natin sa battery ilalagay nyo din sa ganito ng battery sa terminal ng battery tapos kailangan magpo 14 volts sya hanggang 15 volts uh, ibig sabihin na no, nagcharge yung ating alternator ng sasakyan Okay. Um, sa resistance naman tayo. Yung resistance, um, ilalagay nyo lang doon sa ohm sign na yun, um, para masukat natin yung resistance. Meron ako dito yung high tension wire. Um, itong high tension wire, meron din siya kailangan din yan ng resistance. Kasi, ang spark plug natin guys sa sasakyan, kailangan yan 2,000 or 25,000 na voltage para makapag-spark siya or makagawa siya ng spark para hindi siya mag misfire or uh, makapagpa start tayo ng sasakyan then itong ating high tension wire kailangan wag tataas yung ating ano sa 25,000 volts yung resistance nya kailangan mas mababa pa para ibig sabihin okay siya pero pag mas mataas na don hindi na siya okay um, yun yung dahilan kung bakit nagmi misfire yung ating sasakyan or hindi nabubuhay ng ayos yan. Lagay lang natin sa ohms. Then, meron siyang um, ayun, pin doon. Yun yung nakakabit sa spark plug natin. Ito namang isa. Wait lang natin. Um, nagdulos kasi. Ayan. Meron siyang or 2.6 or 26,000 kilovolts. Ibig sabihin yan, Uh, masyado ng mataas yung kanyang resistance um, hindi na niya makapagsupply ng ayos ng kuryente sa ating spark plug pero dapat, ang reading niya hindi lalampas ng 25,000 kV. kaya dapat, mas mababa ibig sabihin, hindi na okay itong ating uh, high tension wire okay, doon naman tayo sa continuity yung continuity naman guys um, sorry um, select lang natin dito pa rin yun, ayan. Yung continuity, ayan. Yun yung merong beep sign. Um, yung ibang tester, tutunog, guys. Pagka sa continuity, ito, natunog din to, guys. Pero hindi siya ganun kalakas. Pero, pakita ko din sa inyo, or paparinig ko sa inyo. Sana, marinig din nyo. Kasi, may hinano yung battery niya. Tapos, sa continuity, ang mga example na ginagamit ko dyan, para malaman ang continuity, yung mga gantong fuse, ayan, mga ganyan kung buo pa siya or busted na kasi kapag ka busted na siya wala na siyang continuity or kunti, hindi na siya continuous kumbaga test muna natin itong ating fuse and guys nag beep sound siya sana marinig nyo Ibig sabihin nun, pag nagbibip, tapos may reading, okay siya. Ito na ang fuse sa ating sasakyan, uh, ang tetesco ko. Kung may continuity siya o buo siya. Nilapit ko na lang 'yung tester sa camera para marinig yung beep. Yeah, kung narinig nyo siya, guys, ibig sabihin okay itong dalawang fuse natin. Sa breaker, malalaman din natin kung okay siya, kung mayroon siyang continuity. Um, itong dalawang lang na ito, 'yan ang lalagyan nyo ng test probe then pag ino-on nyo dapat meron siyang continuity yun nagbe-beep siya guys kasi ben okay siya pero pag dito natin nilagay dapat wala siyang continuity kasi magkaiba ng pole yan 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 guys ibig sabihin kahit i-on or -off, off nyo siya walang epekto dapat siya kasi magkaiba ng pole yung ating circuit breaker na yan yun yung pag-test ng ating mga fuse tsaka circuit breaker kung may continuity ba siya or kung okay pa ba siya isa pa guys na pwede nating itest sa ating continuity continuity itong ating switch ayan lalagay nyo lang siya dito guys ayan naka off yan ayan sa dalawang yon then pag natin ayan sa, um, sana rinig nyo yung beep sounds nya pero ibig sabihin um, okay siya. Pag in-off natin, eh, nawawala. Then, yung mga wire natin, kung buo yung ating wire, isa din yung pwede natin test kung continuity niya. Sa pag naglinya tayo ng electrical sa bahay, continuity din ang gagamitin natin. Um, kung malalaman natin or shorted or hindi, um, pwede natin tanggalin lahat ng bulb. Tapos, after natin tanggal, wag muna tayo maglalagay ng load. Pagka ganun, nabawa, naglinya tayo ng bahay, Huwag muna natin lalagay ng mga saksakan, isasaksak doon sa mga outlet, yung mga load natin, tapos yung bumbilya. Tapos, itetest nyo yung ating mula sa linya, pero dapat naka-off yung ating circuit breaker. Itetest nyo lang doon sa ating ilalim ng circuit breaker. Tapos, pag siya'y nagkaroon ng reading or nagkaroon ng beep sound, bawa, multimeter ang gamit nyo na analog, nagkaroon siya na reading, ibig sabihin shorted siya. Pero pag nagkaroon, di sa, ano, nag, tumunog siya dito sa multimeter at tumunog siya ibig sabihin shorted yung linya natin or may mali doon sa pagkakalinya natin sa ating bahay yung continuity din yung ginagamit ko para mas mabilis kong mat-trace kung shorted baga or tama yung pagkakalinya ko sa ating bahay ng mga electrical yan guys doon naman tayo sa ating capacitance meron lang ako dito isang kapasitor try natin kung okay pa siya ang um, balit 82 farad siya o microfarad test natin kung um, okay pa siya. Sa pagtitest nito, yung test probe lang din. Ayan, dito. Sa dalawa niyang pin. and guys. Um, mababa na siya sa 82 microfarad. Almost 63 na lang siya. Ibig sabihin, um, hindi na siya okay. Um, sira na tong ating kapasitor na to. Bale, ganyan lang yung pag-check ng ating kapasitan, yung mga kapasitor natin sa washing machine do sa uh, motor natin uh, um, titignan lang natin yung microfarad nya kung ganun pa bagay yung naka indicate sa kanya kung um, pag, ang rig nya ay ganun pa rin okay guys do naman tayo sa pagsukat ng ating ampere yung DC na lang ang gagamitin ko kasi wala akong appliances dito um, ayan. pero yung DC tsaka AC parehas lang sila ng pagsukat ng ampere nila tapos, itong test probe natin, ililipat natin to dito guys. Ayan. Para mismong ampere talaga yung makukuha natin. Meron ako ditong DC. Ayan. Plug ko muna yung kanyang power supply. 12 volts lang sya. Ayan. Ah, um, pakita ko sa inyo, um, nailaw sya. Ayan. Um, sa pagkuha ng DC guys, or ng ampere, sa DC, parehas lang siya nung AC kung paano ko ninyong ampere ng bawat appliances or mga load natin. Yung isang linya niya, direkta doon sa ating power supply, tapos ikakat natin yung isa, ikakabit nyo dito, yan, sa isang test probe, yung isang linya, tapos yung isang test probe, ilalagay nyo lang doon sa ating source ng power. Yan um, ilipat ko lang kasi masyadong maliwanag hindi nyo makikita yung reading ng ating ampere ayan guys um, sorry sorry ayan bali ganyan lang meron siyang almost 2 ampere yung ating ilaw ayan Halos ganyan lang yan guys. Yan. Ikakat nyo yung kabilang linya. Yung isang linya lang ang kakat nyo sa pagkuha ng ampere. Then ilalagay nyo sa AC. Ganun din. Pero guys, ma-advise ko para mas safe sa pagkuha ng ampere. Um, gumamit kayo ng clamp meter para hindi nyo na ikakat yung linya. Pakita ko sa inyo kung ano yung ng clamp meter. Guys, ito yung sabi kong clamp meter. Um, Ikakaklamp nyo lang to do sa ganyan appliances. Then magre-read na siya dito um, set nyo lang doon sa ampere natin tapos ikaklamp nyo lang siya guys na ganun para ma-read nyo yung ating um, ampere hindi ko lang siya magamit kasi wala pa akong battery nito Ayan. pero mas safe ito guys kaysa doon sa ganun kakat nyo yung bagi AC ang kukuha natin ng ampere mas safe tong gantong mga clamp meter para uh, maiwasan nyo na rin ma kuryente yun ang ma-advise ko sa inyo clamp meter na lang gamitin nyo sa pagkuha ng ampere sa ating mga AC. Okay guys, sana meron ulit kayong bagong natutunan sa video nito. to. At kung meron kayong mga tanong or comment at mga suggestion tungkol sa video nito to. At kung mga um, tanong about sa electrical at mga nais nice pag video, comment lang kayo sa ating um, comment box. Then, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood na aking video at bibigay ko na rin itong opportunity nito na magpasalamat sa lahat ng mga nakasubscribe sa akin um, guys um, umabot na po tayo ng 50,000 subscriber maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa video ko at uh, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko subscribe nyo na po ang channel ko click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video yung ina-upload ko maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po pero guys before ko tapusin tong video to um, shout out muna din sa mga taong wala sawang sumusuporta sa aking video uh, at sana po ay mag-ingat po tayo lagi lalo sa panahon na to